And a 1, 2, 3, subscribe. Alam niya ito. Wala kasing show money. Gagapera, tingnan mo ah. Subscribe. Boss Jelson TV. Yun ang ano. Subscribe. Boss Jelson TV. Yo, what's up everyone? Merry Christmas mga boss. Ayan, atin ang umpisahan ang ating beef caldereta. Ayan po ang mga exact measurement ng ating menu. Yan, just check out this description down below. Ilalagay po natin siya. Check nyo lang dyan mga guys. Siyempre ating umpisahan ang ating beef sa ating pag-slice, no, into a big chunk or depende yan sa inyo kung saan nyo po iiwain. So I suggested that mga 3 inches ang laki, so mga kwadrado, or depende na yan sa inyo mga boss kung gaano nyo ito hiwain. Kasi medyo din matigas ito palambutin, so mas maganda na yung hindi kalakihan, yung exact lang ang sukat, ang kagaya nito. Yan, cubes lang yan. Before that, marinate natin ang ating meat. Lagyan natin ng salt and pepper, ketchup, vinegar, peppercorn, syempre garlic. Ayan ang ating exact measurement, ay makikita nyo dyan sa description. Ilalagay natin yan dyan, tamang sukat ng mga ingredients. Ayan, syempre halo-halo lang, i-mix natin to. Mas maganda kung ma-marinate nyo to mga 30 to 1 hour or more than pa, para talagang manuot ang lasa ng mga ingredients doon sa ating karne. Mas matagal, mas masarap, pero 1 hour enough na siguro. Umpisa natin paghiwa ng ating mga garlic, onions, yan, bell pepper, potatoes. Yan, simple ganito lang naman ang pag-chop ng mga yan. Yan, ng ating tamang sukat lang. Hindi naman kailangan ng pinong-pino yung paghiwa ng ating garlic. Cubes nyo lang paghiwa ng ating sibuyas. Then, syempre, lutong Pilipino. Umpisahan natin sa paggisa. Yan ang ating traditional para maging masarap. Lumabas ang lasa ng ating karne. Then, put na natin yung ating minarinate na beef. Yan, gisa-gisa lang natin until na mag-brown or light brown yung kabilang side niya, no? Para lumabas yung katas ng ating beef. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce, soy sauce. Yan, kahit anong soy sauce na brand, depende yan sa inyo kung anong malasa or anong pinakamasarap sa inyo. Then continuous mixing lang natin. Lagyan na natin yung paminta tsaka yung laurel. Siyempre yan ang magdadala ng sarap, bango ng ating beef caldereta. Yan, nalagay na natin ang ating tomato sauce. Siyempre depende yan sa dami ng inyong karne mga boss. Ang exact measurement nga ay nasa ating description. Nakadepende yan sa ganong karami yung niluto nyong beef. Lagyan natin ng tubig. Siyempre, pampatenderize lang or pampalambot. Or depende yan sa inyo. Then simmer lang natin to. Takpan lang natin hanggang sa lumambot yung ating karne. So habang pinapalambot natin yung ating karne, slice na natin yung ating potatoes, bell pepper, para mailagay natin to pag tender na yung ating beef. Hindi, cubes nyo lang yung paghiwa ng ating potatoes. Saka yan, depende yan sa inyo. Yun sa atin, ganito lang ang paghiwa natin ng ating bell pepper. Then cubes lang natin yung paghiwa ng ating tomatoes. Then, check natin kung malambot na. Almost mga 45 minutes or 1 hour to nating niluto.
Siyempre, pag nakita nyong wala na siyang tubig or di pa siya tenderized, add nyo na lang ng water, mga boss. Then, add na natin yung liver spread. Yan ang secret dyan sa ating beef caldereta. Yan, isa din yan sa nagdadagdag ng lasa. Then, add na natin yung ating tomatoes. At ito, 45 minutes at natin itong sinalang, no? At di pa naman siya ganong kalambot yung karne. Tama-tama lang to, sabay ito sa pagka-luto ng ating potatoes. Yan, tikman nyo lang mga boss. Kung talagang di pa sakto sa inyong panlasa, add nyo lang siya ng brown sugar or salt, pepper. Depende yan sa panlasa ninyo. Taste-taste nyo lang, then you can add. Then simmer lang natin to mga hanggang lumambot yung potatoes. Mga 5 to 10 minutes. Then you can taste. Taste nyo lang. Tikman nyo. Depende yan sa panlasa ninyo. Kung anong kulang, then you can add. Then, kagaya nito, tinitikman na natin. Yan, add tayo ng pepper. Then, pag tenderize na ito mga boss, sunod na natin dito yung ating bell pepper. Almost done na tayo nito mga boss. Kikita nyo, yummy yummy na ang kulay. Kunting water na lang. Sa inyo yan, kung gusto nyo ng masabaw or hindi, you can add water. Pero kung gusto nyo ng malapot, pwede nyo simmer pa ito ng ilang minutes para matuyuan siya, no? Then, ready na tayo. Lagay na natin ang ating bell pepper. Yan, depende yan. May kung kulo gusto nyo ng kulay green na bell pepper, may yellow, may red, and dash tobasco, optional lang yan kung gusto nyo ng maanghang. Pero kung may mga bata dyan na kasama kayo mga boss na ayaw ng maanghang, so kung nyo lang lagyan, separate nyo na lang, then you can add spicy. Nasa inyo yan, sa panlasa ninyo. Then taste lang kung okay na sa inyong panlasa, then if it's done. Ganun lang kasimple mga boss. Serve na natin. Kuha na tayo ng serving bowl. Then we are ready. Yeah, yummy yummy, nakikita niyo. Medyo di tayo nag-ano-no ng masabaw. So gusto natin yung ganito ang texture niya. So ayan mga boss, kuha na tayo ng kanin at atin nang umpisan. Ngayong Christmas or ngayong darating na bagong taon, masarap ito na menu. Easy, easy, affordable price. Ang mahal lang dito mga boss ay yung ating beef. If you like this video, subscribe my YouTube channel mga boss. Like and share. Then huwag kalimutang pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa mga videos pa na gagawin natin. Everyday nag-upload po ako ng mga videos mga boss about cooking. So ano pa ang hinihintay nyo? Sundan nyo na ang aking YouTube channel and thank you so much. See you again. Bye bye everyone. Merry Christmas in advance. Happy New Year.